What's up mga idol? Welcome back sa ating YouTube channel, Boy Salavaria. Please hit that notification bell at syempre subscribe na kayo sa ating channel. Again, we're here at Zili, Pangasinan mga idols. Bakit po tayo nandito? Dahil napaka-special po ng ating i-feature for today. Walang iba ang kanilang pinaka-sikat na family car. Yan po, from Zili, Philippines, ang Okobango Urban Plus. Yes mga idols, nakita nyo sa ating likuran, napakaganda, nakaka-inlove po talaga itong sasakyan na to dahil super kursunado ko po siya. And finally sana at matupad yung ating dream. Ito po ang magiging first dream car ko or ating family car natin. Kasi pa, swak na swak po siya sa lahat ng specs at features na hinahanap ko para po sa aking pamilya. Dahil napakarami po namin, we are 5 in my family. Of course, kasama pa dyan yung ating parents and of course yung ating mga kapatid or anyone na gusto sumabay. 7-seater po ito at talagang highly recommended po sa mga kabayan natin, especially sa mga aking kaibigan dyan sa Saudi, sa Middle East, yung mga naghahanap po o nagbabalak bumili ng kanilang family car first time. Ito po, isama nyo sa listahan nyo dahil napakasulit, napakaganda, panalong-panalong specs. At samahan nyo ako mga idols, iisa-isain po natin yan at ipapakita ko sa inyo lahat po ng kanyang features. Mga idols, tara at tignan na po natin. So tignan po natin mga idols ang kanyang powertrain. Pagdating po sa engine, yan po ay Geely powered 1.5 liter 3-cylinder po yan, turbocharged with dual BBT at meron siyang 7-speed wet dual clutch. Of course, meron din siyang mild hybrid system. Yan po yung 48 volts electric motor synergy or EMS. Mga idols, itong ating maximum power 190 HP at 5,500 RPM, maximum torque 300 Nm from 1.5 to 4,000 RPM. Meron siyang tatlong mode selector. Yan po ang Eco, Comfort, at Sport mga idols. Pagdating sa kanyang lightings, kita naman po ninyo full LED po lahat ng lightings yan. From the headlight, daytime running light, fog lamp, signal lights, at yung kanyang tail light mga idols. So sulit na sulit po talaga. So yan po ang ating 2022 Okobango Urban Plus. Yan po, napakasig talaga, napaka-forma, talagang nakaka-inlove, talagang sulit po ang ating ibabayad dito mga idols. Tara, silipin naman natin yung kanyang loob na bahagi, yung interior.
pag ino-open mo yung sunroof May niyan? mode tayo sir, meron tayong sports mode. Yan. Sports mode yan. Opo. Ito yung comfort. Comfort mode. Ito Iba-ibang yung color, eco. no? Yan yung eco natin. Yan yung Kulay eco. blue. Siyempre, parang mechanical. Parang masano siya. Kulay blue. Yan. Ganda. Meron rin tayong parang pinaka sir, yung cruise control. Cruise control. Meron na po. Wow. So mag-activate lang yung si cruise control. Once na tumatakbo po kayo 30 km per hour, Oo. pwede na kayo mag-set ng ng desired nyo na speed. Speed niya. Opo. Ayan. Wow. Tapos set So nyo naka-on na yan. Isa-set mo Opo, na lang. isa-set nyo lang. Kailangan lang po tumatakbo kayo ng 30 para 30 para makapag-set na kayo. Oo. Kung halimbawa gusto niyo ng 50 kilometers, yun, pwede 50. Pwede na. Then pwede niya na rin bitawan yung gas. Oo. That's So, the time na more on steering. steering na lang ikaw kasi pag naka-activate na yung kanyang Opo. cruise control. The best talaga, ano? Mm. Ganda. Tapos itong kanyang saan mo Yung- ina-activate yung nito? Sunroof nito. Ang sunroof natin sir dito po. Ah, sa taas. Po, press nyo lang to. Ayan na. Wow. Panoramic yan sir. Grabe oh. Ayan oh, ang laki ng kanyang sunroof. Sana nandito si Jesus para nakikita niya. Haba yan Ang sir. haba, grabe. Masarap Kita nyo yan? mag-start racing dyan sir. Nakahiga kayo. Oo, nandito lang kayo sa loob oh. Ang haba, grabe. So doon pala ang kanyang Opo. pindutan. Sige, balik. Pwede nyo buksan pero half lang yung bukas. Yun. Ah, pwedeng buksan pero half Opo. lang. So yan, pwede palang i-open din. Punta kayo ng Baguio. Oo, no? Ang lamig ngayon sa Baguio pag eh. Para Wow. Ayan, no? makalanghap kayo ng sariwang hangin. The best. Ay, naku, ito na nga talaga. Ito na talaga ang family van natin. Coming na. Next month. Yun. Sana mayabol natin bago sila magtaas daw ng price. So dito sir, paano yung inaanto? Ito, meron tayong 360 sir. Press nyo lang yung 360 natin. So ito yung 360. Opo, makikita niyo yung kabuuan, paligid natin sir. Ah, ito na! Yan. Ay, So naka-open yung Opo. Ay, makikita nyo kung may... Yun no? Grabe. Makikita nyo eh. Sir, yung natin, actual po yan ng paligid na nakikita nyo. Oo. Yan. Actual yan. Actual yan sir. Oo, kung saan ka park no? Mm. So, kitang-kita So sa- madali kung magpa-park kayo, makikita nyo na sir kung alin yung tatama. Pwede nyo rin makita yung harap na camera, Yan, likod, likod. gulong sa harapan sir, magkabilaan po yan. At grabe ano? Both side. So, hindi na po kayo mababangga, imposible mabangga sa harapan. Sa likod ganun din po. Usable yun lalo pag nagpa-park ka. Po, yung likod na gulong nakikita nyo rin Oo, po, nakita magkabilaan yan. Wow. Yan siya. So yan yung mga Yan yung 3D effect 3D niya. effect. Yung isa 2D no? 2D, 3D. Yan. Grabe, ang ganda talaga nitong na ito. Ako banggo. Mm. Hindi talaga, Yan. kumbaga sa yung pera mo, sulit talaga. No? Sulit sa'yo. Makikita Sa mga mo. modern specs niya, grabe. Mhm. Ang ganda. 360 oh. Yan, pwede mo palitan yung kulay na vehicle. Anong kulay ito? Silver. Yan. Wow. Ang galing ano. Mm. Actual talaga na unit mo. Apple po. Ang galing. The best. So ito sir, app? Nakaano na ba sa Apple sa Google ano? Bali, meron tayong, ang connection natin sir, kailangan nyo i-download yung QD link. QD Link na app, po. tapos pwede ka na mag Tapos Bluetooth pwede na kayo connection. mag-connect. Sounds, na- mag-ano. po. So yun. Yan siya. So ang ganda. Echo. Ang ganda rin ng kanyang. So yung pindutan yan dito. Ayan. Then yung parking brake natin sir, wala na yung lever. Wala na yung lever. Opo. Pinipindot na lang. Oh my Electronic God, ang parking ganda. So yun yung the best dito ano. Talagang lahat na easy na no. Traction control mo meron. Yan. Descent. So you have to activate din yung mga yan. Opo. Pipindutin mo lang din. Tapos meron tayong auto hold. Yung auto hold natin sir, halimbawa nasa kay EDSA. Oo. Tapos yung takbo natin is yung stop and go. Oo. Usually kasi pag automatic sir, di ba lagi ka nakababad sa brake? Oo. Bibitawan mo lang pag medyo aabati kayo. Mandi ka. Pero dito sir, once na naka-hold yan, di maggagas kayo. Oo. Pag brake mo, pwede mo nang bitawan yung brake. Okay. Hindi na nakakangalay sa pana. Hindi na. Hindi Lagi na yung ka lagi ka nakatapak sa brake. Parang ano na siya, automatic na. Automatic na, bali. Pero pag gas. naggas ka na,
Automatic din siya mag-release. Under din siya. Tapos brake. Grabe oh. Yun yung auto hold Grabe siya. man sa ano nito. Talagang convenient talaga. Napakadaling gamitin. Ganda. Ang ganda. Ayan, Tapos meron yung pa busina siyang natin, top. Bosch na rin. Ay, may busina niya. Yung Oo nga, ang ganda ng Bosch na. lakas din, ano? Oo po. Yung sa gilid, ano yan, sir? Ayun po. Yun Ito yung ano natin sir, electronic motor synergy. Yun yung parang pinaka-hybrid natin. Pag naka-on to sir, halimbawa nagkukurus kayo 70 km/h, Oo. once na binitawan nyo yung gas, automatic mamamatay yung makina. Then, Talaga? then yung ano natin sir, yung yung hybrid natin na na machine, gagana po yan sir. 'Di ba usually pag nagbitaw tayo ng gas, automatic para siyang yung mabilis yung pagbaba ng sa atin sir. Sa kanya hindi. Magme-maintain siya sa 70. Oo, 70. Tapos dahan-dahan bababa, pero hindi ganoon kabilis na parang sa para siyang mag-engine brake kumbaga. Siya hindi, magkukrus pa rin yan sir. Wow, ang galing. Oo. Talagang super modern talaga, ano? So, doon tayo makakatipid sir. Yun yung makakatipid ka sa gasolina. Sa gasolina. Yung capacity ng gasolina to ilan? Ano to sir? Bali, ilang liters ba yun? Sige, alamin ko na lang. Oo. Pero yung consumption, may alam ka, may idea ka. 15 15 kilometer. 15 kilometers. City riding. Opo. So, matipid din, ano? Ganda. Yung yung function nitong mga natin sa aircon, saan yan? Ito, piano yung natin. Parang piano Oo, type na. piano type na siya sir. Bali, kung gusto natin yun. Ayan lang. Ayan. Ito. Okay. Dito kagandahan nito sir. Pwede mag-adjust si katabi mo. Talaga? Oo. Pwede siya, halimbawa, ayaw niya na masyado malamig, bababa niya sa kanya, pwede yun. Pwede yun. Hindi siya tulad ng ibang model natin na sabay. Oo. Pag tinaasan mo yung Isa sa lang. driver seat, tataas din yun sa kanya. Sa sa Anim passenger. po lahat ng natin, airbags natin. Sa airbags, 6. Anim po. Grabe, sa safety, ano? May lagayan tayo ng sunglass. Wow. Pang talaga, ano? Pang family talaga. So, yan, may mga rin siya. Unreal dito, tapos may dito, may ilaw po. Quality talaga, ano? Ito na talaga. Ito, hanapin natin si Sir. Ito na yung ating kausapin. Grabe, ano? Ang ganda rin ng kanyang, yung hawakan dito sa likod. Ayan, made of to? Aluminum? Aluminum, ano? So, ito na talaga, Sir. Ito na. The best. Sir, pwede pakita mo yun sa likod? Sige po. Okay lang. Kasi papakita ko ito kay Mrs. eh. Dito tayo sir ha. Yun, doon ang pindutan. Tapos, automatic na open na siya. Wow, ayan, di ba? Tapos ang laki, oh. Tapos meron din siyang ilaw dito. So, kahit gabi. So, yung dalawa na yun, pwede mong itaas, para sa, passenger seat. So, balakit pa rin talaga yung kanyang, compartment sa likod. Ayan, meron din silang seatbelt sa likod. Sa, passenger. Pang 7-seater talaga. Ano, sir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Itong kita. Tapos by pressing the button, automatic Ayan. na rin bababa. Automatic din mababa. So, wala nang problema. Sa key din ata pwede, di ba? So, patingnan yung key niya. Sir, automatic na lahat sir. Ayan, oh. Ang ganda rin ng kanyang key. Ito yung sa ano? Apo. Ano yun? Ayan. Ayun. Wow, grabe, oh. Kumibit-bit kang gamit. So, automatic na rin siya pag-close din, ganoon din. Ayun, no? Ayan, ang pinaka-the best dito, no? Ang lupit. Pwede na rin paanda rin sir, gamit sir. Talaga? Sige nga, pwede ba yun? Ayan. Muna. Lock muna. I-lock muna bago panda rin. Tapos press niya mga 30. Yun. Umandar na nga, oh. Ayun, umandar na nga. Walang tao, ah. Ayun. Ebidensya.
Ayan, nakikita ni Miss yan. Pag nakita niya, sigurado. Ayan mga idols, napakastig, napakaangas ang ating Geely Okobango Urban Plus. Color nito, gray, white, silver, and black. At salamat po kay Sir Ryan, Sales Officer po ng Geely Pangasinan. Kontakin niyo po siya. Ang SRP po nitong Geely Okobango Plus, 1,488,000 pesos. At kung gusto niyo pong bilhin ng cash yan, meron kayong 110,000 na discount. Sa installment po, pwede kayong mag-down 20%, 95,000 pesos. At sa monthly naman, para sa 5 years, 30,454. Mga idols, pwede rin nyo po akong i-PM sa ating FB page, Boy Salavarria. Like and follow nyo yan. At siyempre, tutulungan ko kayo makabili nyan. Napakastig, napakaganda. Sobrang na-inlove ako dito. Kaya sana makuha na po natin yan as soon as possible. Pag-ipunan natin yan. Kaya subscribe na kayo sa ating YouTube channel at hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated. Ride safe po!